Well, um, hello there again, uh, my dear students. Um, good morning ulit sa lahat, or good afternoon, or good evening. Depende kung anong oras ninyo pinapanood itong ating uh, pang-anim na lecture video sa ating subject na uh, research. Um, this is the uh, partner video of the... Um, module that I have uh, already uploaded into our GC katulad ng uh, nabanggit ko na dati uh, dapat ninyong i-download yung module na yun uh, if possible pa nga ay ipiprint no? pagkatapos ay i-download nyo rin itong video na ito para mapanood ninyo at mapakinggan um, susundan ninyo yung mga slides doon sa ating module. Ang ibig sabihin, kapag ang dinidiscuss ko dito sa video ay yung slide number 2 halimbawa, ang tinitingnan ninyo doon sa inyong module ay slide number 2 din. Dahil itong ginagamit kong PowerPoint dito sa ating lecture video ay eksaktong kapareho ng PowerPoint na nasa module. So, kung mapiprint ninyo yun, uh, mas lalong maganda no? para masusundan ninyo yung aking sinasabi dito sa lecture video. Pag nagdidiscuss ako ng slide number 4 dito sa video, ang titingnan ninyo doon sa inyong printed module ay slide number 4. Pagkatapos kong mag-discuss sa video ng slide number 4, and I proceed to slide number 5, ay di bubuksan mo rin yung uh, slide number 5 sa iyong module. So, ganun po yon So, for this uh, module, um, we are going to talk about the qualities of a good instrument. And for this particular module, our objectives are as follows at the end of this module you should be able to do the following first define validity um, explain the different kinds of validity although ito ay hindi ko na nilagay sa module kasi itong different kinds of validity, karamihan ito ginagamit sa eduk eh, pero papahapyawan ko lang mamaya no Um, another uh, objective is for us to discuss what is meant by reliability. Then, last is to explain the characteristics of an uh, instrument with a high level of usability. Usually, itong fourth um, objective is related to. uh instruments commonly used in the social sciences. Pero pag-usapan na natin, pero malay natin gumamit din kayo ng mga ganong instruments. Okay? So for this module, I repeat, this will be our objectives. So as already mentioned, uh, this uh, module will focus on the qualities of a good instrument. Pag-usapan po muna natin kung ano yung uh, sinasabing instrument sa research. Ano ba yung instrument na sinasabi sa research? Ay, natabunan tong hagoy. Ayan, ano yung, ano yung sinasabing instrument? Uh, in research, an instrument is anything that is uh, used to gather data. Uh, tulad ng nabanggit ko kanina-kanina lang kami sa EDOC which is a part of uh, the social sciences pag sinabi namin instrument usually ito ay tumutukoy sa mga uh, ginagamit namin to gather data mga questionnaires mga tests mga uh, records ng mga interviews, yung mga ganon. Ganon ang instrument sa amin. Kaya sa forestry, yung forestry hindi naman yan social science, kundi it, it is one of the uh, natural sciences. no? So kayo, gumagamit din kayo ng instrument. Uh, in your research, if you are going to use uh, questionnaires, kasi possible na gumamit din kayo ng questionnaires eh. Uh, mga interviews Uh, kung mayroong test, ay di instrument ang tawag doon. Uh, kasi yan ang ginagamit ninyo sa paggather ng research data. Kung hindi naman kayo gagamit ng ganon, kung ano yung inyong gagamitin sa pagkuha ng data, ay di yun ang inyong instrument. No? Kung ang kung ang um, hinahanap ninyo sa inyong research ay height ng isang punong kahoy ano ang tamang gamit para makuha, para makuha ang height di instruments that measure length metros, mga ruler mga uh, kahit ano na pangsukat ng haba or length kasi ang kukunin niyo ay height eh, which is a form of length yun ang inyong instrument kung ang gusto nyong sukatin ay time, halimbawa, ilang araw mag-take effect ang fertilizer, ang gagamitin ninyong instrument ay pang-sukat ng time. Kung ang inyong hinahanap sa inyong research naman ay timbang, uh, halimbawa, timbang ng uh, seedlings. O, ang gagamitin yung instrument ay pang-sukat ng timbang, mga baskula, mga kiluhan, yung mga ganun. So in research, uh, lalo na yung mga researcher-made instruments, uh, yan usual ay mga tests, mga questionnaires, mga rating scales. Itong rating scales, uh, yan bang, kwan ito, uh, halimbawa ikaw ang respondent, you will be made to give uh, specific ratings or scores or grades to something. Halimbawa, ikaw ay uh, respondent sa isang research. <coughs> excuse me. <coughs> excuse me, excuse me. Sumasabit ang aking boses. Halimbawa, ikaw ay uh, um, respondent sa isang research. Ang ibig sabihin ay participant ka sa isang research. Uh, halimbawa, ipapa-rate sa iyo. Ang ibig sabihin ay palalagyan ng score ang isang uri ng kahoy in terms of um, in terms of uh, the benefits that we get from it. Yung para bang isusukat natin yung kanyang pagiging kapaki-pakinabang. Kasi mayroong mga kahoy na marami ang pakinabang. Ang kanyang bunga nakakain, ang kanyang mga sanga mayroong gamit, ang kanyang puno mayroong gamit, yung kanyang mga ugat gamot pa sa kung ano-anong sakit, yung kanyang dahon may mga gamit din. Meron namang mga kahoy na wala kahalos mapaggamitan sa kanya. Pangrabok yung naggador sida. Pangrabok yung naggador. So kung ipaparate sa iyo ang isang uri ng kahoy, ang magiging uh, <coughs> instrument doon ay rating scale. Halimbawa, 5, very very useful. Yung 1 naman ay not useful at all. Yung 2 ay uh, slightly useful. Oh. Yung 3 ay useful. Yung 4 ay useful very useful yung 5 ay very very useful Yan. so alimbawa Jimmy Lina in terms of usefulness in terms of benefits we get from Jimmy Lina ano ang rating na ibibigay mo sa kanya from 1 to 5 yung 1 wala halos pakinabang yung 2 mayroong konting pakinabang yung three, kapaki pakinabang. Yung four, ay uh, uh, lalong or talagang kapaki pakinabang. Yung five, ay super talagang <laughs> kapaki pakinabang. So, uh, in terms of usefulness, kung ikaw ang magre-rate, kung ikaw ang mag-grade, kung ikaw ang magbibigay ng score sa Jimilina, ano ang iyong ibibigay na score sa kanya? 5, 4, 3, to or 1. Yun ang tinatawag nating rating scale. Ang isang rating scale ay isa ring uri ng instrument. Kaya tayo napunta doon. So, balik tayo. Pag sinabing instrument sa research, this is uh, what we use to gather data. Kung ano yung ating ginagamit para tayo makagather ng data, iyon ay tinatawag na instrument. Kami sa edoc at sa ibang fields ng social sciences, usually ang ginagamit namin ay mga test, mga quiz, quest, mga questionnaires, mga rating scales, mga interviews, observation schedule, etc. Kayo sa forestry, meron din mga pagkakataon na maaaring gumamit kayo ng ganito gagamit kayo ng test, gagamit kayo ng questionnaires, gagamit kayo ng rating scales, etc. etcetera. Instruments ang tawag natin sa kanya. Ay, sir, paano kung gagamit kami ng mga test tubes, mga kung ano-ano mga scientific or laboratory apparatus to gather data, ay instruments din yun. Basta ang importante, sila ang ginagamit natin to gather data for our research gamit kat metros, gamit kat baskula, gamit kat mga microscopes, gamit kat kung ano-anong mga instrumento or mga equipment. Those are all examples of instruments. <clears throat> See, these measuring instruments are used for gathering or collecting data. See, sila ang ginagamit natin para makagather para makakalap, para makakuha, para makapangolekta ng data. Yung data naman, yun yung ating information na ginagamit sa research, sa ating research. Halimbawa, sa amin, sa EDUC, pag kami ay nagbigay ng test as our instrument, yung scores ng mga bata, yun ang aming data kapag kami ay nagbigay ng rating scales, yung mga rating, yung mga scores, mga grades na ibibigay ng mga estudyante, yun ang aming data. Kaya naman, halimbawa, susukatin mo yung taas ng seedlings, ang iyong instrument halimbawa ay metros, yun ang iyong instrument. Ang iyong data, kung pilang metro, kung pilang meters, kung pilang inches, kung pilang feet, kag-usang seedling or kahoy. Kalimbawa, kagusang kahoy na sukat na imo using metros, uh, using meter stick, ay two and a half meters. Kag imo instrument, ay katong metros na imong gagamit. Katong meter stick. Kag imo data, ay tong roha ag katongang metros. 2.5 meters kaling kahoy na kale. Kag imo data, ay tong 2.5 meters. Kag mo instrumento, ang gamit ni mong metros or meter stick. Yan. Instruments or measuring instruments are important devices because the success or failure of a study lies on the data gathered. Ang atin pong research becomes successful or not largely because of uh, the data that we gather kapag tayo ay nakakuha ng tama ng accurate at saka valid na data ang malaking bahagi ng ating research ay nagawa na natin no kapag tayo ay nagkamali sa pagkuha ng data mako-question yung ating research Kapag tayo ay nakakuha ng hindi eksaktong data, hindi accurate, uh, question yung ating research. Lalo na kung pati validity ng ating, we will talk about validity uh, shortly. No? Mamayang konti pag-usapan natin yung tinatawag na validity. Uh, so going back to our lesson, balik tayo dito. No? The success or failure of a study Lies on the data gathered Ang ibig sabihin mga kapatid Yung success, yung tagumpay ba Or failure Yung pag uh, pagfail, pag, pag bagsak Yan Ah uh, Nang ating research Ay nakasalalay sa Data Na ating nakokolekta Or nakakalap kapag ang iyong data na nakuha ay mali-mali, eh siyempre mali-mali yung iyong analysis, mali-mali ang statistical processing, malik mali din ang iyong interpretation. Palpak na ngayon yung research. Nobody will believe it anymore. Nobody will accept it anymore. Wala nang maniniwala sa yung research kasi mali-mali ang iyong kinuhang data. okay the qualities of a good research instrument are validity, reliability and usability. Now if we are going to uh, make a research instrument such as test, questionnaires, rating scales, interviews, observation schedule, etc, we should uh, see to it meaning we should make it sure that they have these qualities. Dapat ay mayroon sila ng ganyang mga katangian. Ay, sus, nag-wild. Ito, validity, reliability, and usability. Yang tatlong yan, no? these three qualities are the qualities of a good research instrument. Maging yan man ay test, questionnaire, rating scales, or the instruments that you use in the laboratory. Kalimbawa, uh, weighing scale, no? Kiluhan. Kung yung kiluhan ay luma na at mali-mali na ang kanyang Uh, sinasabing weight ay hindi na yon dapat ginagamit no, um, dapat pinapalitan na yon ng bagong weighing scale para maging tama ang iyong data okay so remember these are the qualities of a good research instrument yan yung tatlong yan ha, Ayan validity, reliability usability. Okay. I'll proceed tayo. Whenever individuals or objects are measured are measured on variables in educational and other kinds of research, there are two main characteristics of the measurement which must be taken into consideration. Ito nga yung validity and reliability. Mamaya idadagdag natin yung usability sa ating discussion. Pero itong dalawang ito, validity and reliability, these are the two most important characteristics of uh, of uh, research instruments, no? Validity and reliability. Kung gagamit ng test, gagamit ng rating scale, gagamit ng interview, gagamit ng kung ano-anong mga equipment or instruments, dapat sila ay valid and reliable. Pag-usapan natin muna itong validity. Unahin natin siya. Ano ba itong tinatawag or sinasabing validity? Okay, ito yung kanyang definition. Validity is the most important characteristic to consider in research when constructing or selecting a test or Measurement technique. A valid test or measure is one which measures what it is intended to measure. So, sabing natin kanina, uh, the success or failure of a research depends uh, to a very great extent. on the kind of data that we gather. and speaking of the kind of data, the very first thing we should remember about it is that the data should be valid. it should be measured or gathered uh, in a valid way. at usually ang ating pangsukat dyan ay yung ating ng instrument when a, when when a test or uh, an equipment, uh, uh, an apparatus, dapat siya ay valid ang kung ano yung ginamit na aparatos. Kanina pa tayo valid ng valid. Ano ba yung sinasabing valid? Eto siya. A valid test or measure is one in which Okay, a valid test or measure is one which measures what it is intended to measure. A valid test or measure is one which measures what it intends to measure. A valid test or measure is one which measures what it intends to measure. ang isang test or instrument daw na valid ay sinusukat niya yung dapat niyang sukatin. Kung ano yung gusto niyang i ay i-measure ime niya talaga. Kumbaga eh, ah, kung mag-uumpisa tayo sa isang sa isang medyo kengkoy na uh example kung kita ay mabakay it isra ano kag valid ano kag tama nakpang measure sa kanya sa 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 ida ka sa merkado halimbawa call mabakay it isra ano kag pangutana sa Emoet nagbabaligya at isra tong rigaton Di ba tinatanong ka, pilang kilo ni or pilang kilo to? Yung kiluhan, yung pagkilo kasi ang valid, ang tama, ang naaangkop na pangsukat, pang measure ng binibili mong isda. Naka-experience ka na ba pumunta sa merkado, sa palengke, ang kol mabakait isra pilang metros ne <laughs> ang hirap isra ay pilang metros yung metrosan ay hindi valid hindi tama hindi angkop na pang sukat or pang measure doon sa binibili mong isda in the same way na kung mapagtoka sa bigyan or sa ibang mga hardware stores kung mabakay kat PC ano ang sabi ang call mabakay PC ang tanong sa iyo ay pilang metros yan kasi yung metrosan yung meter stick ang valid ang tama ang naaangkop na pangsukat doon sa binibili mong lubid wala namang ang call mabakay PC pilang galon ha pilang galon na yung galon <laughs> ay hindi valid hindi tama hindi angkop na pangsukat sa binibili mong lubid ano ang tamang pangsukat sa kanya metros meter stick yung meter stick ang valid na pangsukat sa lubid. Ang kiluhan, ang tama, ang naaangkop na pangsukat sa binibili mong isda. Kung ikaw ay mabakait mantika, yung galon, ang valid or tama na pangsukat sa kanya. Yun po ang tinatawag nating validity. A test or an instrument measures what it intends to measure. Kung ano yung dapat niyang sinusukat, ay sinusukat niya. So, yung validity ng isang instrument ay depende sa kanyang uh, sa kanyang pagiging tama, pagiging angkop, sa kanyang, pagiging appropriate sa kanyang sinusukat. Ganon din sa test. Halimbawa kami, nag-test. Halimbawa sa eduk. Ang lesson ay about multiplication. Ang ginawa naming test ay about division. Yung aming test na ginawa ay hindi valid para doon sa lesson. Hindi kasi ang hindi kasi siya angkop. Hindi siya tugma kag leksyon ay multiplication mahuman ka test nak about division ay di kag resulta ka to ay saliwa yun bang hindi nga angkop doon sa gusto mong malaman o nag ako about multiplication o children our lesson for today is about multiplication so lesson lesson tudlo tudlo classic class kasi discuss ba mag -dismiss? Sabi ko, children get one fourth sheet of paper. Answer this: six divided by three. Paano ko malalaman kung yung mga bata ay natuto about multiplication? Ang binigay kong test ay about division. Ganon din sa ibang mga lessons. Dapat kung ano yung neleksyon, siya ang itetest para yung test ay maging valid. Yung data na makukuha ko sa test meaning yung kanila mga scores at mga grades ay valid, tama, tugma, angkop, appropriate. Sa forestry, sa inyong kurso, kung kayo ay mayroong imi-measure, dapat yung inyong gagamitin instrument ay valid para yung iyong makukuhang data ay valid din. Halimbawa, doon sa inyong research, ano ang, ano ang kinukuha ninyong data doon? Uh, yung isang group yata doon ay yung mga pathogens. Ano mga gagamiting instrument doon? Kayo nakakaalam niyan. Dapat ang gagamitin ninyong instruments ay yung tugma doon sa inyong gustong makuhang data. Do doon naman sa isang group, mga kanaludi yata yon yung uh, community participation in forest preservation. Dapat ang gaga dito gagawa kayo ng questionnaire, dapat yung gagawing questionnaire ay valid. Ang ibig sabihin, talagang uh, doon sa mga magiging sagot ng inyong respondents, dapat ay makikita natin doon talaga makukuha yung data about forest preservation uh, and the extent of the community's participation. Makikita talaga dapat doon kung ano ang ginagawa ng pamayanan ng community uh, kaugnay no ng kanilang pakikilahok sa pag uh, preserve sa pangangalaga ng mga kagubatan yun ang tinatawag ng validity nating validity kung ano yung gusto mong ma-measure kung ano yung gusto mong masukat dapat ay sinusukat niya talaga mini-measure niya Kanina nga ang ang ating example ay yung mga binibili sa palengke at sa mga hardware. Uh, although siempre uh, me medyo pa-joke na example 'yun. Siyempre kumabakay ka Isra ay ekilohon ranggador, metroson I I am just using that example to uh, demonstrate to you the concept of validity. na kung meron kang gustong measure, dapat ay 'yung gagamitin mong instrument ay susukatin niya talaga 'yon, 'no? Susukatin niya talaga 'yon. Halimbawa ulit sa amin sa Eduk. Gusto naming malaman ang level ng reading comprehension ng mga bata. So 'yun ang research. Gusto kong malaman ang reading comprehension level ng aking mga estudyante. Gusto kong malaman kung gaano sila kagaling sa pag-unawa ng kanilang binabasa. Ano ang aking ginawa? Sila aking pinatula. Kapag ang isang bata ba ay magaling mag-recite ng tula, automatic ba na siya ay magaling umunawa ng kanyang binabasa? In other words, is the ability to recite a poem an indication of one's reading ability? Hindi, di ba? So, yung aking instrument na ginamit, yung pagpapatula, ay hindi valid na pang sukat ng aking tinatarget sa research na reading comprehension. Para makuha ko ang reading comprehension level ng aking mga sadyante, ano ang aking gagawin? Nadiyip e papapasahin ng isang story, ng isang essay, o oh, or ng isang maikling article. After that, bigyan ko sila ng test. Yun ang tamang pagsukat ng kanilang reading ability o reading comprehension ability. Yun ang test na valid. Ganon din sa gagawin ninyong research. Ang inyong instrument dapat ay susukatin niya dapat yung gusto ninyong ma-measure para yung inyong makukuhang data ay valid. Hindi siya mako-question. Walang magre-reklamo na bakit ganito ang iyong data. Oh, Okay. So that is what we call validity. Validity must always be examined with respect to the use which is to be made of the values obtained from the measurement procedure. Okay, let's try to understand this. Yung isang instrument daw ay nagiging valid depende sa kung ano ang paggagamitan niya balik tayo dun sa mga nabanggit nating mga instruments kanina. Yung example natin, yung mga kiluhan, mga meter stick, mga galon. So, tanong natin, ang meter stick ba ay isang valid na instrument? Hindi pa natin pwedeng sagutin ang tanong na yon pwedeng ang meter stick ay maging valid na instrument at pwede rin siyang hindi maging valid depende sa depende sa ano depende sa kanyang paggagamitan yan depende sa kanyang paggagamitan so an instrument the validity of an instrument depends on what it is going to be used for kung ano yung paggagamitan sa kanya yun ang magdedetermine ng validity ng isang instrument halimbawa balik tayo sa meter stick no ang tanong natin ay ang meter stick ba ay valid na instrument. Yes, valid siya kung ang ime-measure niya ay length. Kung gagamitin mo ang meter stick sa pag-measure ng haba ng length, halimbawa lubid uh, or area of land, pwede rin yung meter stick. Valid siya. Kasi nga, siya ay tugma. Siya ay appropriate doon sa gusto mong i-measure. Pero kung gagamitin mo yung meter stick na pang pangsukat ng timbang, ay hindi siya valid. Kasi hindi siya ang tamang pang sukat, pang measure ng weight. So again, the validity of an instrument depends on what you are going to use it for. Kung ano yung paggagamitan sa kanya, doon nakasalalay ang validity ng isang instrument okay so here's the second uh, quality or characteristic of a good instrument yung kanina validity ito naman ay reliability so ano ba ang uh, sinasabi nating reliability what does it mean when do we say that an instrument is Reliable. Okay. Reliability refers to the degree to which a measuring procedure gives consistent results. That is, a reliable test is a test which would provide a consistent set of scores. for a group of individuals if it was administered independently on several occasions. Okay. Balik muna tayo doon sa um, mga examples natin, mga instruments kanina. Weighing scale, Halimbawa, baskula or ibang uri ng kiluhan. Alam niyo ba yung baskula na sinasabi? tong karako bagang kilohanak oh, ing kilohat mga lugit mga baktin uh, ano pa basta yung mga malalaking kinikilo basko lang pinagagamitan niyan parang meron yan doon kana kana Sir Roy Fidakan meron yatang baskula doon kasi namimili siya ng mga kopra uh pay nakikita delicay nung Elmer Falcotila. no anyway siguro naman familiar na kay sa baskula okay pag usapan natin itong reliability ang sabi reliability refers to the degree to which a measuring procedure gives consistent results so in order for um, an instrument to be reliable reliable. Doon nag-umpisa yung word na reliability. Reliable. Para daw ang isang instrument ay maging reliable, that instrument must give consistent results. Ang ibig sabihin, class, yung kanyang data, yung kanyang results na binibigay, the result of the, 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 the Measurement is consistent. Ano ba ang sinasabi natin consistent? Hindi siya pabago-bago. Parang kiluhan nga na maglagay ka ng isang kilo, isang kilo talaga ang kanyang basa. Hindi na ngayon ay maglagay ka ng isang kilo, isang kilo ang basa niya. Bukas, maglagay ka ulit ng isang kilo, uno-uno eh, kag-ida, basa. Hindi siya consistent. Pag usang kilo, usang kilo talaga kag-ida, basa no? O, hindi siya pa bago-bago ng resulta. Maliban lang kung nil kung yung nilagay mong object ay magbabago din ng weight. Halimbawa, ngayon magkilo ka ng isang kilo. Yung nilagay mong object is really 1 kilo. Ay di ang basa niya ay isang kilo. Isang kilo yung bin nilagay mo eh. O, tapos alibawa the following day naglagay ka ng object ulit. 1.5 kilos ang kanyang ang kanyang weight ang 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 basa doon sa baskola ay talagang 1.5 consistent siya ang ibig sabihin ay tama yung kanyang uh, yung kanyang uh, basa kung ano yung weight kung ano yung timbang ng object yun talaga ang sinasabi niya yun ang isang uh, meaning ng reliability hindi siya pabago-bago ng resulta pag 1 kilo 1 kilo talaga miskan pa ulit-ulit it ulit, kilo 1 kilo pag maglagay ka ng isang object doon, halimbawa, ang talagang timbang niya ay 2 kilos, ang basa niya is 2 kilos talaga. In kilo rin right after 2 days, ruhang kilo gihapon. In kilo rin right after 1 week, ruhang kilo gihapon sida. Unless nga, magbabago ng timbang or weight yung tinitimbang mong object. Ganon din sa amin, sa edok, no? mayroon ding tinatawag na reliability. Pag gumawa kami ng test, talagang ganon ang kanyang resulta ibigay man sa ibang pagkakataon the, the results are still uh, similar or consistent reliable yung test maaasahan you can depend on the results you can rely on the results because they are consistent hindi siya pabago-bago ah, sa ato istoryahan ay katong resulta at test ay imo maaasahan imo matitiwalaan Makaka-rely ka sa kanya makakaasa ka na kaling test na kali ay tama miskan anot ulit ulit ay imo gihapon kinakagida resulta yun ang ibig sabihin ng reliability the ability or yeah the ability of a test to give consistent results. Hindi na pabago bago No? Kasi pag pabago-bago, hindi ka na sigurado. Parang jowa niyo, oh, love, mahal mo ako? Oo, love kita. Pangutan na rin mo, oh, pagkatapos tatlong adlaw, love, mahal mo ako talaga? Sabi nung jowa mo, hindi, hindi kita love. I don't love you, I hate you. <laughs> Pagkatapos ng dalawang araw, tinanong mo naman, love, mahal mo talaga ako? Oh, oo nga, I love you nga eh. Pabago-bago, <laughs> depende sa ihip ng hangin. So after two or three months na ganun ang usapan nyo, hindi mo malaman kung love ka talaga o hindi ng jowa mo kasi pabago-bago yung kanyang sagot. Pero pag consistent, meaning hindi siya nagbabago ng sagot, ay makakaasa ka ngayon. Maka, makaka... Ayon, magkakaroon ka ng tiwala sa sinasabi niya. Ayan. So, ganun po ang reliability, no? The ability of a test or an instrument to give consistent results. Ayun. Reliability is a necessary but not sufficient condition for validity. Reliability is a necessary but not sufficient condition for validity. A test which provides totally inconsistent results cannot possibly provide accurate information about the behavior being measured. Thus, low reliability can be expected to restrict. the degree of validity that is obtained. But high reliability provides no guarantee that a satisfactory degree of validity will be present. Okay, unawain natin ito. Di ba na pag-usapan na natin kanina yung validity at saka katatapos lang natin yung reliability. Yung validity, again, yung validity, refers to the appropriateness of the instrument. Yung pagiging tama, yung pagiging tugma, yung pagiging appropriate noong instrument sa gusto mong measure Yun ang validity, no? Yun namang reliability, refers to the consistency of results consistency of results yung valid, yung yung reliability yan okay balik mo na tayo sa validity ah mas madali kasi maunawaan yung to class no kung gagamit tayo ng mga instrument katulad ng kiluhan baskula ulit weighing scale gusto mo siyang gamitin na pangsukat kung pilang kilo kag-usang uh, sako na klugit. valid siya, no? Valid siya. Kasi siyang tamang pangsukat. So, yung baskula na yon pag ginamit mo siyang pang kilo ng lugit, talagang binabasa niya yung tama, tinitimbang niya ng tama yung kopra. Ibig sabihin, pag parehot sako, pareho it pagkarasok, pag parehot ramo it logit, kay bubutang sa eda, ay pareho rat. Timbang sa eda. Kung 50 kilos, ay 50 kilos ra. Kung sa isinta, sa isinta kilos, reliable siya. Hindi siya pabago bago-bago ng uh, resulta. Buko baga nagbutang ka it usang sakong logit kagida timbang ay 50 kilos e mong butang sa habig then you put another uh, sack of kopra kagida basa ay 60 kilos ha? magtataka ka nga bakit 60? ay parehong pareho it ragko kaling ruhang sakong logit pareho ra et pagkarasok parehong logit Parehong gador nak eksakto sin ko pag intik. Pareho rayang rang pareho yang rang ing buyar. In other words, you would expect the two sacks of copra to have the same weight. Hindi man sila eksaktong eksaktong eksakto kung mag magkakadiferensya pero may isot yang gador Buko nak ma diferensya kilos. skelos. So ka anong klasing baskula ka na baskula Buko reliable. Yan. Pero valid siya. Kasi nga siyang tamang pangsukat sa o, uh, kopra, sa timbang ng kopra. So siya ay valid pero hindi siya reliable. Dapat nandoon yung dalawa, no? Dapat siya ay valid at saka reliable. Ibig sabihin kung ano yung timbang ng kopra, yun talaga ang resulta ng iyong pagkilo para sa tawaging reliable. Reliability does not mean validity. Hindi na kapag ang isang instrument ay reliable, ay valid kaagad siya. Balik tayo sa baskula. Itong baskulang ito, ang resultanya niya is reliable. Talagang eksakto, tama ang kanyang pag-determine ng timbang. Reliable talaga siya. Pero kung gagamitin mo siya na pangsukat ng nang haba or length ay hindi siya valid. Bukod si tama nagpangsukat, it distansya or haba. So ang isang instrument ay pwedeng maging reliable but not valid. Pero yung reliability is a requirement for validity, no? Ang isang uh, instrument ay dapat maging reliable para siya ay maging valid dapat siya ay reliable para maging valid yung isang instrument yun po ang ibig sabihin dito sa uh, sa slide na ito no so para tayo maging safe hindi tayo magka problema, let us just remember that our instrument whatever it is whether it is a test Whether it is an interview, whether it is um, uh, a questionnaire, dapat siya ay valid. And at the same time, dapat siya ay reliable. Validity and reliability should always be present. Dapat ay? The instruments that we are using in our research should have. a high degree of validity and reliability in order for our data to be valid and nobody can question our nobody will question our research hindi sila pwedeng magreklamo hindi sila pwedeng makipag na uh, diskurso sa atin kasi nga our data is valid our data is reliable yan tama ang pagkuha ng data. Okay? Uh -huh. Ito yung pangtatlong sinasabi natin kanina, no? Usability from the word use. Uh, gaano siya uh, pwedeng gamitin? Gaano kadaling gamitin? Usability. Okay? Uh -huh. Usability means the degree to which the research instrument Can be satisfactorily used by teachers, researchers, supervisors, and school managers without undue expenditure of time, money, and effort. In other words, usability means practicability. Uh, you will see right away that this characteristic. Uh, pertains to instruments commonly used in the social sciences no like a duke kaya ipinahuli natin itong usability uh, in your discipline ang pinaka-importante talagang um, characteristic or qualities of an instrument is validity and reliability kung gusto ninyong idagdag itong usability mas lalong maganda because Uh, in in some of your researches, you might also uh, use uh, tests, questionnaires, interviews. So, idagdag na rin natin itong usability. Pag sinabing usability, yung practicability. How practical is the instrument? Yun ang tanong na sinasagot natin dito. How practical? Gaano siya kadaling gamitin? Gaano siya ka, mm, katipid, no? How user friendly is it? How respondent friendly is it pala, hindi user, no? How respondent friendly is it? tingnan natin kung ano ang mga karugtong ito. Ito yung mga bagay na dapat nating tanda, no? There are five factors that determine usability. And these are as follows. First is ease of administration ease of scoring, ease of interpretation and application, low cost, proper mechanical makeup, and wala na pala. Let's talk about the first one, ease of administration. Gaano siya kadali? Gaano siya ka... ka uh, ka-convenient ibigay yung test or i-administer dapat si ay Kompleto ng mga instructions So doon sa questionnaire Na gagawin ang group ni Naludi uh, Group yata ni Naludi no, Yung about community participation Dapat doon sa inyong questionnaire Ay kompleto at eksakto Ang mga instructions Kung ano eksakto Ang gagawin ng inyong mga Respondents ano ang gagawin nila? I-check ba ang mga answers? Bibilugan? I-underline? Dapat ay nakalagay doon. Kung rating scale, uh, dapat ay maliwanag kung ano yung ibig sabihin ng 1, anong ibig sabihin ng 2, nung 3, nung 4, nung 5. Dapat ay maliwanag ang instructions so that they will know exactly how they will answer the questionnaire. Yan. At dapat siya ay kompleto and precise. Ano yung precise? Eksakto. Pero, kwan siya, hindi napakahaba ang kanyang explanation. Kasi yung mga tao, pag sobrang haba yung questionnaire, naiinis. Di ba tayo kapag mahaba masyado yung binabasa at komplikado pa na inis tayo, hindi natin binabasa, napaka-answeringate pa uno-uno Ah, -uno. butangan ka lang ako, 3, delay o 1, o 4, delay 5. Yay, basa questions. Sa putan rang bang haba, di pa maintindihan, sinabta niya ngayon pa buang buang. Yung ginamit mong questionnaire ngayon, ay hindi na valid. Kasi nga, hindi na tama yung nakuha niyang data. As a rule, group tests are easier to administer than individual tests. Kapag nagbigay kayo ng mga questionnaire sa taga-balogo or taga-pagsangahan kung saan manggubat ang gusto nyong i-research, uh, group test na ito. No? Uh, halimbawa, isang family, uh, ewan ko kung anong plano ninyo, no? kung ataw at questionnaire, bawat usa, Halimbawa, family of five. Natawan nyo yung questionnaire, bawat usahag to. Ingo questionnaire si tatay, ingo si nanay, ingo si kuya, ingo si ate, ingo si bunso. Or katong usang pamilya ay usang questionnaire yung sinrang lima. So bahala kayo kung ano ang gagawin ninyo, no? The former is easier to administer because directions are given only once and the instrument is simultaneously administered to a group of students or in your case, group of respondents. Kasi hindi naman edok ang ginagawa niyong research kundi forestry. Thus, saving time and energy on the part of the examiner or researcher. If it is possible to gather the respondents in one place and give them the questionnaire, and let them answer all at the same time, ay mas maganda daw yung ganon. But if it is not possible, lalo sa sitwasyon natin ngayon na mayroong pandemya, if it is not possible to do that, ay malibot kami, malibot kami, malibot kamo kalit, barangay, ma mabayay-bayay. Ang call pa kay lang Amo questionnaire. Ante, pwedeng mang istorbo. Uh, naglalaba pa man ako to madali ang kamiante ante ah, pasabtan niyang ling amo questionnaire Yan. so gaano siya kadaling i-administer gaano siya kadaling ipaansiran baga yun ang ibig sabihin ng number one dapat hindi pakahabaon no? nasaputan kag mga tao lalo kung karamong trabaho malaba, maplansa ma kaido eh, sa ka to eh, sabtan ka tot pabuang buang next is of scoring paano siyang nilalagyan ng score uh, dapat ang inyong dapat ang inyong questionnaire ay madaling uh, ansiran lagyan ng score ng mga sasagot do not uh, make an instrument or questionnaire that will require the respondents to write long paragraphs, dapat ay checklist na lang, no? Ado mapaka-check yung isinra, or mapaka-underline, mapaka-bilog, para mabilis. Wag mo nang, wag mo nang pasulatin sila ng napakahaba. Asaputan ka to. Next. Ease of interpretation and application. Dapat ay madali silang ma-interpret. Ang ibig sabihin, madali silang itabulate, madali silang gawa ng graph, madali silang i-feed sa computer for statistical treatment. In other words, madali silang i-process. So, dapat yung mga answers nila ay in the form of numbers. No? In the form of numbers. Kaya nga sa mga research, uh, usually, sa mga questionnaires, kapag ang sagot ay yes or no, ang pinapasulat dyan ay one or two. One means yes, two or two means no. Naalala ninyo yung ating discussion about the different kinds different kinds of data. Ayan, mga ganyan sa research. So kung ano ang pinaka sa inyo, yun ang inyong gagamitin. No? Then low cost, dapat ang inyong gagawing instrument ay hindi naman masyadong magastos, no? You should uh, make uh, research instruments that will not entail so much expenses on your part. Baka naman ang questionnaire niyo ay naka-stationary. <laughs> okay. Wang tibay. Questionnaire ay stationary. Gapat perfume. <laughs> hindi siya dapat uh, napaka napaka gastos gawin no wag masyadong malalaki ang font kasi pag malalaki ang font it will require more pages yung mababasa lang ng respondent wag ding masyadong maarte bang ramong kulay dapat mga border na kong neo neo e, Simplahan lang no? para hindi siya masyadong magastos and then proper mechanical makeup dapat daw ta maliwanag ang pagkakaprint kasi nga kapag hindi siya maliwanag ang pagkakaprint mahirap pagbasa katuong respondent it should be printed clearly in an appropriate si size dapat ay mababasa siya ng respondent Careful attention should be given to the quality of pictures and illustrations on the lower grade subjects of the study. Kung mayroong mga pictures, alibaba pictures ng kahoy, pictures ng mga bundok, pictures ng kung ano ano dyan, ay dapat siya nakikita ng maayos. Kasi pag hindi, alibaba ang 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 research mo ay ability of people to identify species of trees. Kasi gusto mong malaman kung yung mga tao sa isang barangay ay marunong ng iba't ibang uri ng kahoy. So, bibigyan mo sila ng test. Enggahag to ka picture it iba't ibang uri ng punong kahoy at papa ah, ano pangangalanan ng mga respondents. Halimbawa, picture ng Jimmy Lina, mayroong blank sa kabila. Susulat niya, Jimmy Lina. Ay kung di makita maado tong litrato, di maintindihan kung anong kahoy ni Daka to. So, mali-mali na yung kanyang answer. So, proper mechanical makeup. Dapat ay kung nakaprint, ay di tama ang pagkakaprint. Yung mga spelling niya, yung, yung mga ganun ba? Yung mga, yung mga pagkakapackage, no? Kung nakastaple ka tong mga pages, kasi pag hindi yung nakastaple, mapangkakalat ka to. Oh, ay paler pa ka malahay ray ka. Yay ka instrument afterwards. Yan. So, those are the different uh, characteristics of a good instrument. No? Ano nga yung nauna kanina? Validity. Yung pangalawa, reliability. At ang pangatlo ay usability. Sa paggawa ninyo ng inyong research, I hope you will... Remember these things. Tandaan ninyo, the success or failure of your research depends on the validity of your data. Kapag mali-mali ang nakuhang data, maku-question ang inyong research. Pero pag tama ang proseso, tama ang mga ginamit na instruments sa data gathering at valid ang data, Madali na siyang mapaprocess, madaling ma-analyze, madaling gagawa ng statistical treatment at ang malaking bahagi ng inyong research ay nagawa na ninyo ng tama. So again, please remember this, validity, reliability, usability. Dapat yung inyong gagamiting instrument, ano yan, should have these three qualities. So, dito lang muna magtatapos ang ating lecture. Medyo maikli lang ating lecture ngayon, no? Uh, kasi yun lang naman ang ating nakaschedule na topic. Sa susunod ay iba namang topic, siyempre, ang ating id-discuss sa ating mga, uh, sa ating lecture. Okay, hanggang dyan lang muna. Um, ingat lahat. Uh, let us all stay safe. God bless everyone.